Hello guys, good day sa inyong lahat. Claude Muta here. Voice over muna ako. Ngayong araw na to, magdi-date kami ni Commander sa Camarines Sur, kakain ng breakfast at lunch. Sana ma-enjoy nyo tong ride namin. Babush! Hello guys. Nakababa na kami sa destination namin. Oras na pala. Alas 11 na pala. Hot mocha. So, dalawang hot mocha din po, ma'am. And cheesy egg. Kasi isang cheesy egg din po, ma'am. Sabol ka natin. Galing na din. Yeah. At Yarbes, maulan na rides. Maulan na rides. Wow. Chocolate. Ano to? Ay, ito. Duwang pala na, binangat pala. Pwede na sa waffles. Ay, rin mo. Tapos na kaming kumain. Punta naman kaming Lagunoy. Ano ba ito? Ilag ko na dira nga. Ito sa ima ka na nakabak. Ha? Ew. Ay, naku, ulan na naman. Di ba gang hibiscus? Ay, di ba parang yan? Deer Farm. Pangkot. Natin naman turan. Nato, Igao, Shanghai. Turn left. Ini ang sentro sigurong Shanghai. Hindi ata sa kinawanan ng Kuya Oli. So, lumihan. We're going on a trip in a favorite rocket ship to the sky in a lifetime. Saan na to? Poblasyon. Natigaw na? Oo. Kaya ganyan din kasundan nito, ito araw. Ay ba kuman? Five kilometers pag street. Ayun ang kinangkong. Dahil. Ayun, paano ni? Welcome! Ay, nagpag-Goa na palang kita! Welcome to the town of Goa! First time ko digdig? First time!
16 minutes. Magkaputi na kami. Kaso pagkakaputi, di na umulan. Aliw mo na sa nipantasa dyan. Ay, nako. Suddenly you're nowhere to be found. I turn around and everything Makasa ko na yung oran. Yung oran. May itong pati. Tigtilagod ang ula, para na, okay na. Nakabuhos na siguro. Medical assistant. The oak tree where I met you and the writing on the statue. I still remember every Itong word you sitiulo. Munisipyo. said. I'm not a soldier, but I'm fighting. Can you hear me through? Kayo, ano, no? Straight? I won't Straight? give up 'cause there will be a day. Oo, straight. 2 kilometers straight. Ay, kaliwa pa lang. Kakaliwa ka ng 2 kilometers. Pero dire-diretso lang. Okay na, magilingan, no? Tapos yung mga bulot. Mainit digdig. Main Health Center. Haros pa palang kayo ng digdig. Ako lang mo pala kitang dahil na dito discover na lugar. Everything we wanted Iba turned yun to na. gold. Presentasyong The Karamuan. past we chose, the future on our side. Never thought I'd do this on my own. Ayo. Dito ba hindi maaramaan yun sa pala to. Ano niya, hometown. The oak tree where I met you and the writing on the statue. I still remember every word you May minutes naman lang pala. said. I'm not a soldier, but I'm fighting. Can you hear me through the silence? I won't Continue straight. Hilingan, no? Magayon na ng Google Map pala, no? we'll meet again. May mga paliko-liko nga lang. Gayon, no? Wow! We'll meet again. Pataas? Sain? Tulungagihan, boy. For a blue sky, space for the traveling star. Oh, ano yun? Strong from the inside, you're still Ito naman. my lifeline. I feel you wherever you Ooh, ganda! The oak tree where I met you and the writing on the statue. Wow! Every word you said. Worth it, nakulan. But I'm fighting. Can you hear me through the silence? I won't give up 'cause there will be a day we'll meet again. Dami pakulong pa ng tao. Akala ko ano siya pa siya. Diba siya ng baga, oh? Wala, we good? Inabot ba ako? Bisa po. Isa na? Mura nang duman? Oo. Ay, wala kitang kalo. Ano? Ano to? Nagdira kitang kalo. Parang ano. Ano, tagi-video ko.
Hindi pa siya. Nakuha ka na. Ay, pwede nang i-ano? Nagpipicture lang. Nagpipicture. So yun nga guys, pauwi na kami. Huli na kita. Susi, here. Let's go. Sierra Atlas Cafe. At go, ay Laguna Camsur. So, magandang view. Yan. Ingat lang, maraming nag-park dito guys. Ingat lang kayo. And paakyat din siya. Maganda. Yan. Ayun nga guys, maraming salamat sa pagsama sa amin sa makulan na rides namin ni Commander. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa ulitin. Picture kita? Ay, pwede kita picture dito. Thank you, picture no. Wow. Picture mo ako. Mag-picture kita. So yun nga guys, maraming salamat sa panonood sa aming rainy date ride namin. So yun nga guys, maraming salamat sa panonood. Unting sipat-sipat lang ng view. Bisitahin nyo na lang tong kafehan dito sa Goa Camsur, Sierra Atlas. Yung mga gustong magbakasyon dito. Until next time, paalam!